Pag medyo malilim na po rito. Ayun, hoy, wag kang tilawag ng tilawag. Nagre-record ako. Yan. So, yan. Well, maraming salamat po sa patuloy na pag-suporta at pagsubaybay sa ating Dulang T. Ilocano channel. Your kakwentuhan and food adventure channel. Hoy! Hop! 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 Kita nyo, ang tapang niya. Hop! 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 Dulang T. Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Tayo po ay papunta sa kulungan ng manok. At magkakabit po tayo ng solar panel, baterya at ilaw. Papailawan po natin sapagkat wala pong linya ng kuryente dito. Okay? Yan. Meron na po tayong dalawang ilaw po dyan. Solar din po yung ating ginagamit. At dadagdagan pa po natin ng ilaw. Okay. Tara natin. Yun. Oh, bakit? Bakit nandito, ha? Yan siya. Pasok. Mainit. Pasok sa kulungan. At yan. Okay. Dito na po tayo sa loob ng kulungan. Ito yung kanilang bahay, oh. Ito yung aming tandang Rhode Island Red. Nakatali siya kasi kuminsan nangahabol. Medyo matapang na rin. Okay. Sige. Ito yung ating gagamiting pampailaw dito sa ating kulungan. Okay. O, kita nyo itong ating mga alaga. Medyo kaunti na lang sila sapagkat yung iba na ibenta na po. Karamihan po kasi nun yung mga tandang. And then, tapos po tayo. Yun. Kita nyo. May nangingitlog. Kumusta ka na? Yan, mangitlog ka ng triple. Kukukuk. Yan. Sadlang pugad. Oh, may dalawang itlog. Yan. Itlog ng Rhode Island Red. Tapos, yung isa yung medyo puti. Itlog ng ano ito siguro, yung mga batik. Okay. Sige. Ito po yung ating pailaw. Isa. At meron din po dito. Yan. Okay. Dadagdagan lamang po natin ng pailaw. Sige, at magse-set up na po tayo sa ating mga gamit. Hindi po tayo magluluto ngayon. Tayo po ay maglalagay po ng pailaw. Okay? Ito po yung aking pinamili. Kita nyo to. Itong solar charger controller. Yan, kaya-kaya ko sigurong ikabit ito. Mayroon naman tayong manual. Ito yung manual. And then, ito yung tsura nyo. Kakabit po natin to. Meron din siyang USB. Ibig sabihin, pwede tayo mag-charge ng cellphone. Oh. Okay ah. Wala kasing linya ng kuryente dito. Okay. Sige. At ito rin yung ating baterya. Baterya ng aking motorcycle. Bumili ako ng bago. Yun, nilagay ko sa aking motorcycle. Pero itong medyo luma, ito yung aking ilalagay rito. Sige, medyo ano lamang ito, mumurahin lamang po ito.
then itong box. Yung mga wire. Gagamitin po natin. Kala mo, ano no, pizza. Yan ka wala. Ang ating solar panel. Wow. Yun. Okay rin siya. Ito ilalagay ko dun sa may labas. Okay, simulan na po natin ang paglalagay ng pailaw sa ating kulungan ng manok. Bumili na rin ako ng wire. Size nito 18. Ano lamang to, 5 metro. 10 pesos per meter. Kaya medyo mura lang. Kayang-kaya pa ng ano, ng budget ninyo kung kayo nagtitipid. Yan. So, tatanggalin lamang natin tong ano, tong tape. Oh. Yan. Dito, hindi tayo malilito dito kasi alam natin kung ano po yung positive at negative po dito. Okay, itong may tatak, ito na po yung gagamitin natin na para sa positive at yung pong walang tatak para sa negative na po yan. Okay, para sa negative. Tignan po ninyo. Yan. Kita nyo? Yan. Yung may marka. Yan o. Kita nyo? Yung isa wala. Yan. Yung may marka, positive. Yung wala, negative. Pero sa kabila, yan wala. Kaya hindi po tayo malilito. Yung iba, red at black. Pero sa akin, ito na lang black. Pero pareho rin. Sige. Nasukat na po natin. Yan pong pupunta sa solar panel. At doon po sa may, gagamitin po nating bombilya. Yan. Puputol ulit tayo ng wire. Oo. Okay. Ito para sa solar panel. Okay. Tamang-tama lang siguro ang sukat niyan. And then sa ating ilaw, tansya ko kulang. Gagawin po natin ito. Pag dugtungin na lang naman po natin para umabot po hanggang doon sa labas itong ating wire. Medyo bitin po yung yung ating sukat. And then para sa kotse ito, no. Yan, puputulin na rin natin to. Yan, hindi naman natin magagamit to pero may pakinabang pa ito. Sige, simulan na po natin ang pagdudugtong. Yan. Isasagad ko na. Oh. Halos patapos na rin po tayo sa ating pagdudugtong sa ating mga wire. Lalo-lalo na po yung magmumula po sa ating solar charge controller patungo po sa ating ilaw. Okay. Itong ating solar charge controller. Tinanggal ko muna sa taas sapagkat ikakabit muna po natin itong ating mga wire. Meron siyang USB. Pwede tayong mag-charge ng cellphone dito. Okay. Sige. Ito yung ating wire patungo sa solar panel. Yan, ito yung ating solar panel. Meron siyang USB. Yan, pwede tayo mag-charge dito ng cellphone. And then, kung napansin po ninyo, umiilaw po siya. May ilaw siya ng kulay pula.
Yan, ibig sabihin, kapag maliwanag, umiilaw po itong ng pula, pero kapag madilim, namamatay po ito. Yan. So, ibig pong sabihin niyan siya po ay may nakukuhang enerhiya mula po sa liwanag. Okay. Ito yun, no. Ito. Saksak natin yan. Pero lalagyan muna po natin ng extension. Yan, para hindi po tayo malito. Hindi po tayo electrician, pero alam niyo na napag-aralan din natin 'to nung sa high school Yung positive at negative. Okay. Yan. So pareho po silang itim. Pero sabi ko po kanina itong binili ko, itong wire na ito, no? Ito yung ating extension. Yung isang linya may kulay. Yan, may tatak. Ewan ko kung napapansin po ninyo dyan sa camera. Yan, yan. Lapit ko ng konti. Okay. And then itong isa, walang tatak. Plain po siya. Yan. And then ito po, kasama po ito sa package ng ating solar panel. And then pareho po silang may tatak. Pero para hindi po tayo malito, yung may naka-prenta na mga letra, 22AWG, sinasabi po rito, FTI, Julie. Yan. Yung mga nakatatak dito. Ayan. Kita nyo? Ito yung gagawin natin ngayong negative. Okay. Sapagkat itong isa, meron po siyang pahabang tatak na puti. Yan o. Ewan ko kung napapansin ninyo. Yan o, medyo may puti. Okay. Ito yung gagamitin nating positive. Ito negative. Okay. Sapagkat nakita ko kanina sa pinutol kong ipit ng baterya, ito. Yan. Pero kinonvert ko na. Kasi mas gusto ko yung pupunta sa baterya, mas matabang wire. Positive. Okay? Kaya itong may linya, gagawin po nating positive. So, kakabit po natin siya dyan. Yung. Sayang ang gamit pag nasunog. And then, ito na yung ating negative. Hindi tayo malilito kahit hindi na tayo bumili ng wire na may dalawang kulay, pula at kulay itim. Yan, meron naman tayong palatandaan dyan. And then, yung ating tape. Bakit napunta dyan? Lalagyan na natin ng tape. Para hindi mag short circuit. Pag nagdikit yan, hindi po gagana ang ating gadget. Yan. Depende na po sa inyong pagbalot, Okay, sa mga electrician na nanonood, tama ba itong ginagawa ko? Pag umilaw, pag gumana, tama. Pero pag hindi, nasunog, mali. Yan. Okay. So, mahaba na siya. Yan, mahaba na. Dudugtong na lang natin dyan. Pero mamaya na kasi medyo mainit sa bubong. Talagay natin ito sa bubong. Yun. Tatabi muna natin. Then, ito. Ang ating ilalagay sa solar charge controller. Para sa battery. Para sa may ilaw. Para sa ating solar panel. Okay? Unahin natin itong para sa solar panel. Pero depende po kung ano na po unahin po natin dito. Basta ang importante
mailagay po natin. Aha, siguro sa ilaw lang muna. Bahin natin yung para sa ilaw. Solar panel. Okay, ito yung para sa ilaw. Yan. Ating screwdriver. Ayan, luluwagan lang muna natin ang ating mga tornilyo. Okay. So, puputulin ko muna ang video, no? Positive, negative. Yung sa gitna, para po sa ating baterya. Positive, negative. Yung isang butas, no? Sa ilaw, positive, negative. Pero hindi lang ilaw yan, kahit ano, kahit pwedeng electric fan. Mas maganda kung ano kung meron tayong sanang inverter para mas lumakas po yung output sana ng ating kuryente. Pero sa susunod, lalagay po natin dito. Okay, sige, lalagay na po natin. Unahin natin yung solar panel. Ito yung linya para sa ating solar panel. Wala po natin. Yan. Medyo ayusin natin ang ano po nito, buhol po niya. Yan. Hop. Ngayon, titignan po natin kung nasaan po yung positive. Ito yung positive. Yung may tatak. Okay. Positive. So, higpitan na po natin. Yan, higpit na. Siguraduhin natin para hindi matanggal. Yan. Yan. Okay na. Okay. I-check po natin. Hop, hop. Isa-isa. Yan, hindi na siya mahuhulog. Nilagay po uli po natin sa taas. Kakabit uli natin. Okay. Okay. Nasa 12.5 volts yung pong enerhiya sa ating baterya. Ngayon, check po natin kung gumagana. Mag-spark. Oh, kita nyo yun? Yo, oh. Kita. Nag-spark. Ibig sabihin, may dumadaloy na po na kuryente rito. Hindi tayo nakakuha ng bumbilya. Sige, check ko mamaya kung may bumbilya. Sige. Yung ating solar panel, ilalagay ko lang sa labas. Ito. Subukan naman natin kung gagana po itong ating cellphone na i-charge po natin. Ayan. So, kita nyo yung yung kanyang battery indicator. Okay, so ito yung ating cord. Saksak po natin. Wow! Gumagana. Ayos. Gusto ko lang pakita sa inyo.
Yan, kita nyo? Yung kanyang baterya. Lapit ko ng konti. Oh, gumagana siya. Yan, ganda, ganda. Yan. Pugutin ko muna. Okay. At least, kapag abala po tayo rito, nalobat po itong ating cellphone, yung iba pa nating mga gadget, at ito pong ating body cam, eh hindi na po tayo uuwi ng bahay para mag-charge. At dito na po tayo mag-charge. Okay, kulang na lang dito. Inverter para gumana yung yung iba nating ilaw dito para maliwanag sa gabi. At electric fan, hindi na pwede. Yung presko naman po rito. Ano pa kayong pwede natin? Wi-Fi. Maglalagay tayo ng Wi-Fi rito para pwede tayo mag-live. Okay, so yeah. Hindi tayo nakabili ng bumbilya. Ito, subukan po natin ito. Medyo mahina na rin po kasi itong itong baterya po nito. Subukan po natin sa i-connect po rito kung gagana po ito. Gusto ko pong matiyak. So kakalasing ko lamang po ito. Okay, so putulin muna po natin ang ating video. Ito yung kanyang switch. Siguro hindi ko natatanggalin dito, no. I-connect ko na lang rito. Okay. Sige. Ating linya. Yung ating positive. Ito, positive. Lagyan natin sa red. Ilaw kaya. And then ang negative. Oh! Kita nyo, kita nyo. Wow, umiilaw, umiilaw, umiilaw siya. Oh, ayan, oh, ayan. Tika. Yan, yan, oh. Tignan nyo, ha. Wow. Galing. Uy, musok. Musok siya. Oh. Wala na, pundi na. Siguro malakas masyado yung voltahe. Umusok siya, eh. Oh. Kita nyo kanina, umusok. Hindi kinaya. Ay, pwede. Umusok kanina, eh. Wala, no? At least gumagana. Bibili na lang tayo ng bumbilya na pang 12 volts. Okay. Yan, at least napatunayan po natin na gumagana po ito. Kulang na lamang po ng bumbilya. Ikakabit po natin. Ayan. Pero meron po tayong nilagay dito na na Christmas light. Pero bumbilya muna. Yan, pag may counting natitira sa budget, bibili tayo ng inverter. Para gumana po yan. Yung Christmas light po natin yan. Aba, pulungan ng manok may Christmas light. Di ano ko na lamang po yan. Kumbaga, parang katuwaan ko lamang. Yan, o. Tingnan nyo. Ano, nakabang yan, yun, Christmas light yan, mahaba yan, hanggang sa labas yan. Napalibutan tong kulungan po natin. Okay. Sige. Yung ating solar panel, tatali po natin mamaya sapagkat mainit po doon. Mapapaso yung ating paa. Pag medyo malilim na po rito. Ayun, uy, wag kang tilawag ng tilawag. Nagre-record ako. Yan. So, yan. Okay, well, maraming salamat po sa patuloy na pag-suporta at pagsubaybay sa ating Dulang T. Ilocano channel. Your kakwentuhan and food adventure channel. Hoy! Hop! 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 Kita nyo, ang tapang niya. Hop! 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 Oh! Oh, sige. Oh, ikaw na. Ikaw na mag-vlog. Oh, ikaw na. Oh. Kalma siya.
Okay. Sige. Bye-bye. Ayaw niyang maistorbo. Bye. Tulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.